Usa kaming gabi mga angkol o mga ante. Tugutin na sab ko ninyo na mga ina sa katahuran. Magandang gabi po sa iyo. At siyempre sa ating mga kabisyodan na nakatutok at nakaantabay po sa ating programa na Tutoy na Love. Siyempre from 9 p.m. po ito hanggang 12 midnight. Ito po from Monday to Friday. So ito yung programa na kung saan it will take us back in time. Yung mga pangyayari na kung saan, yung mga alam mo nung dati. Ayan. Pero yung mga pag-uusapan po natin, hindi naman lahat nung dati. Pero mas nakaka-relate po ang mga angkol at saka mga ante sa ating programa. Kaya kinikater natin ikaw at saka mga medyo andyan din yung mga pamangkin po natin. Minsan kasi hindi nakikinig masyado ang mga pamangkin natin eh. Sasabi, gaganon lang yun mga kabataan ngayon, di ba? Hindi masyadong nakikinig sa mga pangyayari dati. Kaya eto, tamang-tama po ito mga kabisyo. Kumusta po? No? Ngayon po yung araw ng Miyerkules, December 6. We only have 19 days to go bago magpasko. At syempre gusto ko lang ikwento sa inyo. Kagabi po yung Christmas party namin. Naku, daming mga pagkain. Alam mo na kung anong meron pag uwi, ha? May bring house. Hoy, hindi ko naman sinasadya yan kasi may mga nag-o-offer kasi, no? Ibig ko sabihin, yung mga waitress, yung mga taga-serve na pagkain, may mga natitira pa kasi. Tawagin mo si Totoy Bato, baka gusto ng bring house. Bring house, yun yung take home po. Yung pagkain po na galing po sa party. Yan. At imaginein mo yan mga kabisyo, no? 15 years, naka-receive po ako ng award po kagabi. 15 years na dito po sa JBRI. Ito yung kumpanya po namin. Of course, kasama na po yung taon na nandun tayo sa Yes FM dati. Kaya nalipat tayo dito sa Love Radio. Kaya suma total po, 15 years po tayo dito sa company. Nako, marami pong salamat Sir Juan. Kaya naming gwapo, buutan, pogi, ngilngig, banggiitan. Sir, thank you. 15 years, daming nangyari po, no? Kung naalala ko lang dati, nung bago pa lang akong salang sa radyo sa Metro Manila. Siyempre, usa ka probinsyano, nagsasalita ng Bisaya. Oo, salita tayo, hayahay, Lucio ng Kigol. Oo, imaginein mo yan, mga listener natin. Pauwiin daw ako sa probinsya kasi mga Tagalog daw yung nandito. Sino ang nagsabing Tagalog lang nandito kaya akong Lucio ng Kigol? Pero yun yun, no? And the rest is history po mga kabisyo, no? Ang dali lang pala, no? Yung 15 years na yan. Pero marami po akong mga experiences siguro na dumating yung time na gusto ko nang umuwi sa probinsya. Kasi ibang-iba pa rin ang buhay sa probinsya, mga kabisyo. At marami pong nakaka-relate yan. Yung mga tumagal na po dito sa Metro Manila, siguro umabot nung panahon siguro na sinabi mo sa sarili mo na gusto ko nang umuwi, no? Pauli ko sa probinsya. Maglanak kong putot. Darating yung panahon yan kasi unang-una pagdating ko dito wala akong pamilya dito. Although may mga kamag-anak pa, iba pa rin yung kasama mo yung pamilya po mga kabisyo. Kaya marami po mga pangyayari na sabi ko grabe yung mga napagdaanan natin, no? Na dumating yun tayo. Pero anyways, the rest is history. Here I am ngayon at andito kasama pa rin tayo. At kailangan yan ng inyong suporta pa rin, no? Kung ano yung suporta nyo po nung nasa Yes FM days pa tayo, sana eto rin na nasa Love Radio tayo, etong oras na to 9 p.m. hanggang 12 midnight, huwag nyong sayangin po na suportahan nyo po si Totoy Bato. At aking social media account, siyempre Totoy Bato Official sa Facebook po yan. Ayan, nandyan din yung ating Instagram, TikTok po natin. Yan. Marami pong pwedeng gawin, no? Para ipakita ang suporta. Pero eto ngayon, 9 p.m. habang nasa biyahe ka siguro, ngayon, gusto mong magpapabati, yan, nandyan ating Totoy Bato Official para kahit pa paano, no? Habang nasa biyahe. Pero hindi ibig sabihin na ikaw yung mismong nagmamaneho, ha? Kung meron kang pasahero, ibulong mo sa pasahero mo, sabihin mo, ay, hindi. Sabihin mo na,
pwede bang i-chat mo si Totoy Bato para mabati? Ang sarap kaya feeling mga kabisyo pag binati sa ere, di ba? Okay, no? At ngayong gabing ito po, mga kabisyo, pag-usapan po natin ang mga bagay-bagay tungkol naman po sa kalusugan. Yan, marami po ang mga inaatake. Totoo yun, ha? Yan, yung mga pagdating ng December dahil nga yung kapabayaan ng ating katawan. Yung kalusugan, nakakalimutan na. Kasama na po yan yung pagkain. Ayan. Malaking kain, daming kinakain, kulang pa sa tulog, nako. At hindi pa nakapag-exercise. Totoo yan. Yung tatlong yan, abay, isa sa yung tatlong pwedeng mangyari niyan. No? Kaya kailangan natin dito pag-usapan, mga kabisyo, etong particular na tungkol sa katawan. Timbang ng ating katawan ngayong Kapaskuhan kasi whether we like it or not, mga kabisyo, talagang lumulobo po ang katawan natin pagdating sa Pasko. Imaginein mo yun, no? Nung nagkasakit ako, usually yun, ang timbang ko ay 74 pounds. Nung nagkasakit po ako, umabot ng 71. Ngayon, nag-72 na naman. Kahit gaano nagiging maingat po tayo. Siyempre, gusto pa rin natin na himsog ang katawan, no? Oo. Gusto rin natin na matipuno yung katawan. Ayoko yung katawan ng buang, ha? Sobrang laki po. Ayan, kaya eto, no? Ang nalagay ko po sa aking fan page. Ano pwedeng gawin para hindi masyadong lumobo ang timbang ngayong Kapaskuhan? Alright, no? Yan, punta po sa aking fan page, Totoy Bato Official. At pagbalik po natin dito sa ating pangalawang oras, no, ay babasahin na po natin ang inyong mga opinion, mga comments ninyo na anong pwedeng gawin para hindi masyadong lumobo ang timbang ngayong Kapaskuhan. Ayan. For the meantime, no, let's move on with more of your favorite music dito pa rin sa ating programang Totoy na Love. You still got me here. I'm Totoy Bato. Only right here on 90.7 Love Radio. Mayang gabi. Sasakyan si